Kumana dito. Kumusta mga katropa? Welcome back to Hanimaze TV. So for today's mukbang ay nagluto ako dito ng seafood boil mga katropa. Tapos ito yung sauce niya. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Parang kabalan ko po, mga tamo po. Unahin ko tong pusit. Kung na lang dito. First bite po mga katropa. Tahong. Yung malaki. Sarap.
Sarap. Tayong ano. Maraming bawang. Messy. Babalatan ko na lahat ng hipon.
Wala naman. Puno yung laman nila kaso yung taba hindi ganun kadami. Anghang. Ayun mga katropa, busog na po si Animates TV. Thank you, Lord. At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Please, follow niyo po ako doon mga katropa. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Animates TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you! Bye!